Magandang araw sa lahat. Ibabahagi ko po sa inyo ngayon ang tungkol sa aking uh, pagkabata noong panahon ng batas militar. Malaking parte nito ay mga karanasan na may kaugnayan sa Pantabangan Dam. Pagsisimula po ako sa karanasan ng dalawang batang naenkuentro ko noong nasa seminaryo ako. Uh, mula rito ay kukwento ko kung kung paano nahubog ang pananaw ko bilang Uh, bata tungkol kay Marcos tungkol sa batas militar at sa mga pangako niyang ng kapayapaan at kaunlaran sa huling bahagi magtutuon ako sa pagkabasag ng solidong imahe ni Marcos uh, bilang idol at bayani ng ng aking kamusmusan nag-aral ako sa seminaryo sa misioneros del sagrado corazon uh, o MSC sa Cebu City noong 1980 hanggang 1983 Aktibong aktibo noon ang simbahang katoliko sa pakikilahok sa iba't ibang usaping panlipunan. Miyembro ako ng panaghiusa ng mga seminarista sa Sugbo o PAS. Nakabilang naman sa Umbrella Organization na nagkahiusang Sugbo alang sa demokrasya o NASUD. Noong panahong ito, nakadaupang palad ko si Father Rudy Romano, paring redemptorist, na dinukot noong Nadenukot ng mga militar noong 1985 at hanggang ngayon ay hindi pa nakikita ang mga labi. Noong ikalawang taong ko sa seminaryo, 1981, nainkwentro ko ang istorya ng dalawang batang eyewitness sa magkahiwalay na insidente ng karahasang militar. Kinupkop namin sila sa seminaryo at hindi ko makakalimutan ang palatanda ng trauma na dinanas nila. Kapag nanonood sila ng telebisyon at may barilan sa palabas, sumisiksik sila sa likod o sa ilalim ng bangko dahil sa takot. Survivor si Marela ng Sagod o Las Navas Massacre. No, apat na putlimang tao ang pinaslang doon. nasaksihan naman ng batang lalaki kung paano pinugutan ng mga CHDF ang tatay niya. pakinggan natin ang bahagi ng interview sa kanila ng BBC. Marela, who's only 8 years old, Tell us what happened when the soldiers came to her village. Mamatang kami sa iyo mga anak ng bago. Tapos do mamatang man sina na inabutan kanjo marwaro jo markaroy ako na tangis. Tapos istrapey nung kami tumbanan akami at Tapos ako na karami ako niyugan ang kania kamot. Tapos pagku ako nga mamingaw naman, umuot ako. Tapos ako sinanayin kulwan nga sa mga ulo, Tapos ang um, dinisini, nga naigot ikan si Jumar ang lawas. Diwan. Tapos, aso ko kanakulo, puro sila dugo. Asan utok na kadi, ang kananay utok siya nakulo. Tapos, nagtinangis nga ng mga bata, ako kargaon. Tapos dadlagan kami kami ng lima. Puro kami kabataan. This boy watched from the safety of a coconut tree soldiers questioning his father. Satu, nga hinto. Hinto ni tatay pag pagkoan bintiw ni Rami ngan gapuson niya liwat din ni. Ngan timalak gin koan na gapos at andinhen in katinan andin ni, in katinan andin ni.

pag makabulos, manalimbaso kay bisan pa man nga ni Chiu nga puti pa nga dako na nga ni na ato na tungod pipi na ato. Ibang-ibang karanasan ni Boy at ni Marela sa danas ko ng batas sa uh, militar. No? Nakasaksi na rin ako ng dalawang insidente ng karahasan ng bata pa ako. Pinatay ang kamag-anak ng tatay ko at sa kauna-unahang pagkakataon nakakita ako ng gapas na hindi ipinang puputol ng uhay ng palay kundi nakatarak sa dibdib ni Tatang Ador. Nakatehaya ang katawan niya noon sa plaza ng aming barangay. At sa kaunaw-unahan pagkakataon din nakarinig ako ng putok ng baril. Pinatay si Tatang Dading. kapit uh, kapitbahay namin eh. hindi ko nakita yung bangkay pero uh, nakatatak sa isip ko ang nakatimbuang na upo ang bakal puno ng dugo yung sandalan na hugis buntot ng pabo. Kaiba sa karanasan ni Marela, para sa akin noon, hindi si Marcos ang dahilan ng karahasan. Siya ang tatapos sa karahasan. Kaya hindi dahas at kalupitan ang katumbas ng batas militar, kundi pag-asa, ah, kaginawahan at pagmamalaki sa sarili. Si Marcos ang hahango sa kahirapan ng buhay na mayroon ah, kami noon. <clears throat> ipinanganak at lumaki ako sa Pantabangan, no, isang remote na bayan sa Nueva Ecija na ginawang dam, dam noong 1974. Gaya ng makikita natin sa mapa, katabi na kami ng gubat ng Nueva Vizcaya at Aurora. Uh, ganito ang kinagisnan pong Pantabangan, liblib, no, -lib, uh, malayo sa kabayasnan, isolated tag ulan at bahagi na ng buhay namin ng tagutom. May kisa o halong maisang kanin halos di ko malunok noon dahil napakagaspang talaga sa lalamunan. Wipon lang ang nakilala kong di ng sasakyan at birang-birang -bira akong makasakay sa wipon. Kung makasakay man, katumbas nito ang sakit ng puwet dahil sa tigas ng bakal na upuan at makaldag na daan. Pisak ang buong bayan uh, kapag gabi, no, walang kuryente. Ditwad o kinki ang ilaw. At siyempre, Petromax na ang pinaka-high-tech na nakita kong ilaw noon. At pag meron kang Petromax, uh, mayamang ka. No? Pero ang masaya, kapag uh, pista at maganda ang ani, may mga maliliit na negosyanteng dumadayo sa pantabangan. Nagtitinda ng kung ano-anong kasangkapan sa bahay, ng kung ano-anong mga laruan. Pero ang pinakahihintay ng tao, lalo na naming mga bata, ay ang pagtatayo ng sinihan binabakuran ng sako ang bahagi ng bukid uh, at pagdating ng gabi si ng palabas doon ko pa ulit-ulit na mapapanood ang iginuhit ng tadhana no at uh, maririnig ko rin sa talumpati ng mayor at iba pang mga uh, opisyal ng lokal na gobyerno ang paulit-ulit na papuri kay Marcos at sa bagong lipunan kaya naman tatatak sa puso at utak ko ang buhay at kabayanihan ng taong iidaluhin naming magpipinsan at magkakababata. No? Uh, bayaning matapang si Marcos, walang takot sa pakikipaglaban sa mga hapon, no? mahusay bumaril. Likas na matalino si Marcos, uh, pinagtanggol niya ang sarili sa korte at napalaya ang sarili sa bilangguan. At syempre, ang higit na lahat, kapwa sa si Ilocano. No? Mas kilala pa namin noon no? si Marcos, kaysa kay Jose Rizal at kay Bonifacio, no? Ah, uh, paano namang hindi dahi, uh, nahahawakan ng kanyang kabayanihan. Papalayain niya kami sa Taggoto, bibigyan ng liwanag ang aming buhay, ah, uh, patitigilin niya ang karahasan uh, at aantabayanan niya kami sa aming mga pagsasakripisyo para sa kapakanan ng buong bansa. Gagawing damang-bayan namin para sa kaunlaran. Uh, kung dati Umiikot lamang ang mundo ko sa kapitbahayan namin sa Kalye Burgos, sa katapat na bukid at sa kalapit na ilog. At syempre sa eskwelahan na ang pakiramdam ko noon ang layo-layo na at ibang lugar na. Sa konstruksyon ng dam, lumawak ang danas ko ng bayan. Na-realize na ko na may mga baryo pala ang pantabangan na hindi ko pa alam. At hindi lamang pala yung mismong bayan ang mabibiyayaan ng pagtatayo ng dam. Marami pala ang makikinabang. Uh, kung dating weapon lamang ang kilala kong sasakyang dimakina sa pag-arangkada ng konstruksyon ng dam, makakakita ako ng sari-saring malalaking sasakyan. No? Dam truck, na caterpillar, crane, tornapol, peterbilt, bulldozer, grader at uh, marami pang iba. At syempre, uh, masasakyan ko ang mga ito. No? Ang ginagawa namin ng mga pinsan ko, pupunta kami sa ilog, maliligo, tapos makikiusap sa mga driver na isakay kami sa kanilang truck. At pinagbibigyan naman kami, uh, kaya napuntahan namin ng mga lugar na hindi namin napupuntahan noon. Mga 1970 hanggang 1971, pabalik-balik na sa pantabangan ng mga bagong muka. nag interview nagsusukat ng lupa, uh, nagbibilang ng mga punong kahoy. Pakiramdam ko noon, uh, napaka bayan namin. no Parang biglang naging sentro kami ng mundo at uh, biglang yaman din ng mga tagapantabangan. Sa kauna na ang pagkakataon, nakakita ako ng maraming perang papel. So, nagsimula na kasing matanggap ng mga pamilya ang bayad sa lupa, bahay, mga puno mula sa gobyerno. May kapitbahay kami na nakabili ng minibus. Uh, ah, halos gabi-gabi, bumibiyahe kami papunta sa campsite. No? manghang -mangha kami sa ganda ng spillway at nang pumupulang dit na ilaw sa magkabilang gilid ng kalsada at sa mga bahay. Uh, sa isip ko noon, kasing ganda ng campsite o campsite ang lilipatan naming bayan. Uh, Siyempre, feeling bida kami noon, no? nagsakripisyo kami para sa kapakanan ng buong bansa. At uh, higit sa lahat, kadugo namin ang presidenteng pasimuno ng proyekto. Sa ganitong balangkas ng pag-iisip, tumaas ang tiwala namin sa sarili. Kung dati kinakahiya namin ang puntong pantabangan, lalo na sa harap ng mga taga-Kabanatuan at taga-San na tinatawag naming mga taga-ibaba, ngayon ipinaparinig na namin, no? inilalakas talaga namin ang pagsasalita para iparinig no, ang salitang pantabangan, no? gaya ng makikita natin sa screen. Yat-yatan, antak, ampay, payok, indoor at uh, marami pang iba yung ganitong tiwala sa sarili at kamalayang makamarkos, pinatibay ng kada umagang pagkanta ng bagong lipunan, Pilipinas kung mahal, aming Nueva Ecija, at pag-recite ng panunumpa sa watawat at scout oath. Lahat ng ito nakatoon kay Marcos. Kumbaga, <clears throat> kung pag-ibig sa bayan lamang din ang pag-uusapan, hindi si Rizal, hindi si Bonifacio, kundi si Marcos ang panak pinakahuwaran. Lumaganap din noon ang isina na kwento ni Minggan. Kwentong bayan tungkol sa isang higanteng manliligaw ni Mariang Sinukuan. Sa kwento, uh, tatanggapin lamang ni Maria ang pag-ibig ni Minggan kung makakagawa siya ng, ng lawa na malalanguyan ni ni Maria Makiling, no? malalanguyan ng diwata. Ibig sabihin, kailangang sarhan ni Minggan ang ilog makukulnay at dapat magawa niya ito bago tumilaw ang manok sa umaga. Uh, hindi nasarahan ni Minga ng ilog at dahil sa kabiguan, uh, nagpakalayo-layo ito at hindi na muling bumalik. 'Yon ang wakas ng orihinal na kwento, no? Nabigo si Minga. Pero may bagong karugtong na kwento. Uh, ang ang kwentong bayan na ito, may bagong bersyon, no? Nagbalik daw siya sa katauhan ng mga Pilipinong engineer na nagtayo ng pantabangang dam. Ah, at syempre, nagtagumpay siya. Nasarhan ng ilog ng labing pitong buwang mas maaga sa schedule. Sa isip ko noon, ah, hindi mangyayari ang tagumpay na yan no, kung wala si Marcos. Kaya noon, ang tingin namin, parang si Marcos na rin ang bagong katauhan ni Mingan. Uh, para kaming kulto noon na sumasambas sa puon, sa halaga ng pirapirahan, pinakamahal siyempre ang pulyetong Marcos Lopez. Bahagi ng araw namin ang pagalingan sa paggaya ng sulat kamay at pirma ni Marcos. At ang pagalingan ng paggaya sa kanyang pagsasalita. At siyempre ang pinakaastig sa ganitong payabangan ay ang pagpapatunay na kaangkan ka ni Marcos. Talagang naniwala ako noon na pinagmamayabang ko na dating Marcos ang apelyedo ng mga ninuno namin. Uh, pinalitan lamang ng Villa Juan para hindi ma-identify kay Ferdinand Marcos na uh, kilalang bagiting na gerilya noong panahon ng hapon. Uh, parang iwas damay. Uh, at syempre, no, ang sarap ng feeling na maging Ilocano noon. Pero biglang-bigla, bawal nang maglaro sa gabi. Uh, bawal nang sumakay sa mga truck na naghahakot ng buhangin. May mga mandurugo at tagabulag daw na kumukuha ng mga bata para ihalo sa pundasyon ng dam. Para mas matibay daw. At maririnig na namin noon ang karpyo. Bawal na rin namin kantahin ang tumataburgis na paborito naming magpipinsan na kantahin. No? Uh, hindi namin maintindihan kung bakit bawal. Dahil hindi naman namin nauunawa noon ang sinasabi sa kanta. Ang dinig namin sa tamad na burges ay tumata tumataburges. Salitang pantabangan yan, ang ibig sabihin ay tumatae. At hindi lamang basta tae, no? kundi lusaw na tae. Kaya masayang-masaya kami sa pagkanta. Pagdating doon sa bahaging banderang pula, iwagayway, hubarin namin yung aming mga t-shirt at iwawagay namin habang nagmamartsa kami. Uh, kaya nung ipagbawal ng lolo namin ng dating na dating vice mayor at numero unong baka Marcos, parang ang dating sa amin, bakit parang bawal maging masaya? No? Uh, bukod sa tamad na burges, may dalawa pang kantang lokal sa pantabangan na maririnig namin at kakantahin na rin namin. At di magtatagal ay, ay, ay magiging bahagi na ng, ng mga araw namin. No? Dahil sa dalawang kantang to, magkakaroon ng ibang itsura ang karanasan namin, kaugnay ng pagtatayo ng dam. Uh, kung dati, tuwang-tuwa kaming pumapara at sumasakay sa mga dam truck, biglang parang may kurot na sa puso na hatid ang tanawin ng paghuhukay sa mga ilog at paghahakot ng bato at buhangin. No? Malungkot ng tingnan ng mga tao at sasakyan na naglilipat ng mga kagamitan papunta sa, sa bagong bayan. Uh, tungkol sa kagandahan ng kalikasan ng unang kanta. Uh, sinulat noong 1953 pero nagkaroon ng bagong kahulugan sa konteksto ng pagtatayo ng dam. Uh, parang ganito kaganda ang bayan na iiwanan namin. No? May ganyan na kaming sentimiento. Uh, mas titingkad ang sentimiento nito dahil sa isa pang kanta na ginawa noong panahon kinokonstruct ang dam uh, sa pagitan ng 1972 at 1974 siguro no uh, pailalim ang protesta ng ikalawang kanta pasakit at hindi biyaya, biyaya ang turing nito sa dam uh, malaking tulong ang dalawang kantang ito sa kamulatan ng aming henerasyon tungkol sa kasaysayan ng bayan namin tungkol sa dam at tungkol na rin sa batas militar kakantahin namin ito sa mga umpukan parang starter ng talakayan tungkol sa iba't ibang problema ng bayan. Bahagi ito ng kontrakamalayan na madidevelop sa amin, no? sa tulong na rin ng mga exposureist mula sa UP at iba pang paralan. Maririnig, maririnig na namin noon ang tungkol kay makling Dulag at ang palinindigan niya sa Chico River Dam. Makakarinig na kami ng iba't ibang mga balita at kwento tungkol sa iba't ibang muka ng batas militar. Dahil sa mga ito, magkakalamat at tuloy ang mababasag ang imahe ng idolo naming si Apo Makoy. Lalo pat uh, malayo sa inaasahan ng dinatnan namin sa bagong pantabangan paglikas namin noong 1974. Tiwangwang pa mga bahay at itinatayo pa lamang ang iba. Tumira muna kami sa bankhouse o sa bankhouse na gawa sa sawali at kogon. Kalbo ang buong paligid. Uh, Kapag tag-araw, ultimong kasingit-singitan mo, papasukin ng alikabok. Kapag tagulan, hindi ka makakadalawang hakbang ng hindi magtatanggal ng putik na nakakapit sa paa o sa sapatos o sa tsinelas. Sa mahabang panahon, walang ilaw na dekoryente, walang dumadaloy na tubig sa mga gripo. nagigib iigib kami noon ng maiinom sa kung saan sa ang mga sapa at balon. No? Talagang kilo-kilometrong nakaran para lamang makaigib ng tubig na maiinom. At dahil walang patubig, wala rin pakinabang ang mga farm lot na ibinigay sa bawat pamilya. Ang masakit noon, tanaw lang namin ang dam na nagpapatubig sa kabukiran at nagsusupply ng kuryenta sa iba't ibang bahagi ng gitnang Luzon. Uh, at lalong tumindi ang diskontento ng taong bayan no, ng mga tagapantabangan pagkatapos ng, bag, ng bagyong kading noong 1977. Uh, nagiba ang mga banghouse at mga bahay, may mga kalyeng gumuho. Hindi na rin sapat ang rasyon ng mga pagkain na nanggagaling sa World Food Program. Nagsawa na rin ang iba. Pukod sa hindi na rin makain ng bigas o bulgor dahil binubukbok. Kadalasan ang mga manggagawa sa National Irrigation Administration o NIA nakatampa na o nakasangla ang susweldohin sa 15 o sa 30. Uh, paro at parito na noon sa pantabangan ng mga pare, madre, seminarista, mga teacher at estudyante. No? Tumutulong sa pag-oorganisa ng mga proyektong pangkabuhayan at pagbubuo ng mga sektoral na samahan. Daladala -dala nila ang mga kaalamang iba sa laman ng mga talumpati ng mga opisyal ng gobyerno. Mga kantang salungat sa sinasabi ng bagong lipunan. Maririnig na namin noon ang kwento tungkol sa FQS ang tukol sa mga bilanggong politikal. No, ah uh, maririnig na rin namin ang tungkol sa mga paring umahawak ng armas para lumaban sa diktadura. May kababata at kakilala akong bigla na lamang mawawala at mababalita ang nag full time na sa pag-organisa ng magsasaka kaya naman ay sumapi na sa bagong hukbong bayan. High school na ako noon at uh, yung tanong ko nung grade 2 ako tungkol sa kung bakit pinagbabawal ng lolo ko na kantahin naming magpipinsa ng tamad na burgues ay nagkaroon na ng malinaw na mga sagot. No? Sobrang hirap ng buhay na pinagdadaanan namin at uh, peking bayani ang idol namin si Apumakoy. Kaya ko nang magtalumpati noon tungkol sa U.S. Marcos sa uh, Diktador Tuta. Ito ang baon kong danas at kamalayan pagpasok ko sa seminaryo noong 1980 kung saan nakilala ko si Marella, survivor ng Sagod Massacre at ang batang lalaking nakasaksi kung paano pinugutan uh, ang kanyang tatay. Kung saan nakadao pang palad ko si Father Rudy Romano na hanggang ngayon ay nagsisilbing inspirasyon ko pa rin sa pakikisangkot sa pagbabagong panglipunan. Maraming salamat po.